by Miracle Garden. Bayaran mo na, 55 isa. 20 ka dyan. Ha? Kaya sige na, bayad na. 10 tayo, ay 220. Oo, sige. Kuha mo ng video yung ilaw. Picturean mo. War das denn? 19, ne? Hinbezahlt noch. Ha? Ayan, sabi mo, dito kami sa ano, tawag na Garden of Eden. Ano yun? Castle? Pwede pumasok dyan, ha? Hindi ko lang alam. Pwede yan. Saan? Papasok doon? Tumaw. I request you, Dog Holiday, go visitors, Dilim. Mr. Harish, please proceed to gate number 1. I request you, Dog Holiday, go visitors, Mr. Harish, please proceed to gate number 1. Thank you. Dito daw mo. Ano mo? Dito. Yung fountain sa Dubai mo. Dapat ba lagi tayong dito? Kaya ang... O yun, yung kabayan, laki yung ganun yung pagkagawa mo. Masaksakan naman yata dito. Sus! Dapat kayo pupunta rito umaga. Para kitang-kita. Ayun sa castle. Lubat na kayo. Picture ka dyan. Ayun dun o, maganda. Dun o, yun sa parang tigil. Dyan o, sabi ko yun, parking. They're going to take chairs, let them take whatever they want. Only 5 chairs, huh?